Okay, ready na ba kayo mag-adventure? Yes! Okay, unbox na natin yung mga gamit natin para baka mag-adventure na tayo! Let's go! Hello guys! Welcome sa aming adventure journey. Balak kasi namin maglibot at mag-explore sa iba't ibang magagandang lugar dito sa Pilipinas. At ang pinaka-goal ko dito ay gumawa ng mga masasayang memories kasama ang aking pamilya. Sa channel na ito, isasama namin kayo sa mga road trips, camping, adventure, food trips at kung ano na pang masasayang adventure activities. At sana kahit sa simpleng videos namin ay mapasaya namin kayo at ma-inspire din kayong maglaan ng oras kasama ang mga mahal nyo sa buhay. Part 1 pa lang ito ng aming journey kaya sana suportahan at samahan nyo kami sa aming mga kalokohan. Pangarap pala. Guys, pa-support at pa-subscribe naman sa aming YouTube channel, BaimasoyFam. Kaya guys, nakikiusap ako sa inyo, sana samahan at suportahan nyo kami sa aming bagong journey. So yun lang guys, maraming salamat and God bless.